Aprobado na ng Food and Drug Administration ang Emergency Use Authorization ng US-made vaccine na Moderna. Pero hindi tulad ng isang o ibang bakuna, mas masela ng cold storage requirement nito. Nasa frontline ng balitang yun si Jen Calimon. Matapos ang masusing pag-aaral ng Food and Drug Administration, ginawaran na ng Emergency Use Authorization ng COVID-19 vaccine na Moderna mRNA. Batay sa datos, 94.1% ang overall efficacy ng Moderna. Higit 80% naman ang bisa nito sa lahat ng adult age group, kabilang ang medical workers at mga may karamdaman. Sa ngayon, 7 bakuna kontra COVID-19 na ang maaaring gamitin sa Pilipinas. All conditions for an EUA are present, and that the benefit of using the vaccine outweighs the known and potential risks. Pwede lang gamitin ang Moderna sa mga edad 18 pataas. 2 doses din ang kailangang iturok sa babakunahan na kailangang ibigay sa pagitan ng 4 na linggo. Gaya ng ibang bakuna, posibleng magdulot ng mild side effects ang Moderna. Ilan sa mga yan ay ang pananakit sa lugar ng ineksyon, lagnat, pagkahilo, pagkahapo, pagsusuka at pananakit ng katawan. Pero hindi tulad ng AstraZeneca at Sinovac, mas masela ng storage requirement ng Moderna. -25 hanggang -15 degrees Celsius dapat ang temperatura para mapanatili ang kalidad ng Moderna vaccine. So pwede mo siyang ma-store dito sa normal na 2 to 8, protected from light for just 30 days. Pero ang normal storage situation niya at requirement is really -25 to -15. Compared to Sinovac and AstraZeneca na ang kanya talagang storage requirement is just 2 to 8 degrees. So itong Moderna, with this kind of parabang logistical requirement, sinasabi niya, syempre magta-transport tayo ng mga bakunang yan, syempre magpupunta yan sa mga implementing units. Kaya naman, pinag-aaralan na ng MMDA at ibang pamahalaang lokal ang pagbili ng sub-zero cold storage facilities. So we are looking at LGUs that have actual capacity to have this storage. Kaya nga nagpilot muna tayo ng 5 ngayon. Pero I'm sure karamihan, if not lahat, ay meron ng sapat na kakayahan para mag-store ng ganito ka-special na mga bakuna. 20 milyong doses ang makukuha ng Pilipinas mula sa tripartite agreement kasama ang Moderna. 13 milyon ibibigay sa gobyerno, habang 7 milyon sa pribadong sektor. Sa Hunyo, inaasahang darating sa bansa ang unang batch ng Moderna vaccine. Nagbabalita mula sa Frontline, Jen Calimon, News 5.